Pwede na ito. Oo. Tingnan mo, tuda naman kumasa. Iyan o. Huwag yung dilaw. Ito. Huwag yung gold kasi hindi magandang amoy. Di ba yan yung nagamit at tilambi pang matanda ang amoy? Yung alin yung? Yung gold na downy. Ito matanda ka to. Na-try na natin yan, ipang matanda. Ay, oo, hindi ko bet yan. Yung blue. Matanda. Kaya green. Sige na mga una ta, bay, di ami sudan diring tinulang manok. Ninguning among-amo nga. Unsa man nga klase nga sudan nga? Ang manok naglangoy man sa tubig. Kay kuan nighatag man ko dito sa taga Manila. Yan. Stop na. Basta picture lang kailangan. Naghatag man ko sa taga Manila. Oo. Oh, okay. 95 pesos, 4 pesos naman. What page? Binas yan? Ano ba yan? Picture lang kailangan. Send mo. Unya, gitanaw mo na ni inahan ang sudan akong gihatod ni atag sa mga taga Manila. Siya, unsa man ang sudan na? Mga baka na ang mga Indiano, ana. Yun siya. Kay kuan man, naglutaw, naglangoy ko no yung manok sa tubig. Ano yan? Binaha. Buli to masyado si nanay sa ulam natin Binubuli niya yung tinula. Sabi ko, nay, the best tong ulam sa Pinas. Kain ng buong barangay. Hago, ginoo ko giya, hamang daog-daog ng among sudan. Di nilagyan ko ng send mo sa WhatsApp. Ganyan pag utusan ta man niyo, hirap mag-send ka pang picture. Hindi makasabot. Madami, mamili na lang siya dyan. Basta ganyang klase. That's it na. Hindi makasabot. It na. Ayun ko na ganyan. Sa akin na. Sige. Ako, sahog-sahog na dyan lahat. Saan ka ba? Dyan ka? Huwag ka muna ng sabaw. Ay, igitna natin yan. Giiorong mo. Para dito ako. Dito lang ba? Sa gitna natin. Para may space lang ako sa aking plato. Ay, naunta na niyo, bye. Ang tira natin mamaya ay sambusa lang. Sa'yo, anong tira mo? Ngayon, timplahin ko na yun ngayon. Hindi, ano lang ako. Laba ka pa maya? Ano, ayaw niya ito. Ayaw niya pa lang ito. Nakalalabang ko daw, kamayin ko daw. Nalalo. Bawal daw kamasin. Lalong madurog. Hindi, ang gagawin ko, iwawas. Ano ko siya, mahala siya. Lubog ko lang. Sabihin mo na lang, pagkusot mo, nadurog. Halimbawa, may punit. Hindi, paano yung wash? Yung ano? Hindi, yung punit. Okay lang yan. Hindi, kasama yan eh. Hindi na makita yan. Masarap sana to may bulad, sir. Pero ano na siya malasa. Magtawak. Timbi siya ba mamalintong mis mga gamit. General cleaning. Maki. Ang Ramadan na manggot. Grabe ka busy ita. Buntag, lining mi, limpios tanan. Karang uriyaha, kaugmas buntag. Ugmas buntag, lain uriya. Kagabi mapusin pod sa pod. Uy. Ikaw to, luto. Yung ko na inahan nga na, untay usa ka adlaw ba nga di ko magluto. Kaya haron mo human ang pusin pods. Hindi, luto ng hapon. Bakit? Saan yung market ko daw yung nakita? At order na lang daw. Hala, Pinas man yun. Pinas man Sara. Order online? Bakit taga Maniwa? Wala na namang gagawin. Tawin.
Naunta ninyo. Kutsarata kay nang lamay sabaw. Wala man itong video. Ay, man yun. Gisingot. Gisingot ang kamera ka. Tintog na manggod ba? Nagkuan ba? Pagi ang mga kamera ba? Ano? Ang gyapon. Pagi yung kugnaw. Pagi. Kalami sa tinula. Nagbuat. Pinunid na ang bulag kay kuan na siya, very tasty. Ang sarap ng kimchi. Kimchi na walang kulay. Nang itawag nga white kimchi. Timbisi habay. May kog makaluag-luag na kog maabot si saranghe. Ni samot. Di kay magramadan. Grabing preparasyon na mo. Grabe ang among preparasyon. Kay magramadan. Ba yan? Kaya ka na sir, ang dami na lang alam nito nanay. Wala pa pala akong kanin. Wala. Puro ka punta-punta doon. Paalis na siya. Sundin na siya. Tatay? Magbawa tayo Sarah kasi mag-double si Justin. Tatay ba? Nandiyan pa rin? Tulog? Hindi. Hindi alis. Hindi. Sinapasit sabi niya no, ay bukas na yan, sabang araw na. Ano yun? Kasi na, may dining. Ano naman bisyo niya? Ah? Ayun sila, parang hindi rin nakakata ng pingan. At hugasan na? Paglaw lang ng sir, tapos punas. Hindi ba? Hindi maalat? Sobrang santo. Yung kimchi? Kimchi. Pero masarap. Masarap na. Malambot na. Hindi yan ang subas luto. Matagal doon na ka ano. Kanina pa luto eh. Lalong naluto siya. Pinababad. Sige sir, tagay sir. Oo. Tagay. Ako ba't ganun? Dapat meron ako. Hindi kaya buntis ako. Yung ama. Ang ama kay dali. Aray ko. Niwala sila. Wala ng panahon eh. Maligo nga, wala ng panahon, yun pa kaya. Wala ng panahon magluse, oy. Pag-akyat, ana. Lalo pag Ramadan, ginawa ko. Diyan, magkagot na naman ako dyan. Magkain na naman akong ngipin dyan sa ano. Magkain naman ako ng ngipin. Wala ka. Binipili, gabi-gabi daw akong nagmumukbang. Ngayon daw, wala na daw. Kasi nandyan na daw si Sarah. Pagod. Hindi na gaano pagod. Meron ako nakitang baso. Araw-araw kumakain daw ng ngipin, tapos Yung bag natin ko, ganun pa. bagod pa ako. Hindi ba nakasurvive? Narinig mo, Sar? Nagmumukbang? Hindi nung ano na, ilang araw na ako dito, yung gabi siya ng ganun. Pero nga wala na. Ay, salamat. Ako na lang, problema. Mag-exercise, no?
Mawala na lahat to basta mag-exercise. Hindi man may magkula unta bay. Sus kay may ano man kami supplier ng cola. Pag mapunta sa kabila, may supplier ng Coca-Cola. Hindi sana mag-Coca-Cola. Tapos luloko ko si Priya, sinabi ko kay tatay na gusto mo ng coke. Lumaki yung mata. Ayaw tumingin sa mukha ko, sa kay Sarah tumingin. Mukha ni Sarah siya tumingin. May gusto niyang tingnan ang mata ni Sarah kung tama bang sinasabi ko. Hindi ako tumingin niya. Tinanong niya ako. Nga. No, salwa. Kami niya. Hindi. Nabi namin na kailangan mo ng coke. Gusto mo mag-burp. Lagi naghanap ng coke eh. Magkano